po sa ating lahat. Ako po si Emanuelo Alejandre. Ito po ang aking daily devotion para sa ngayong December 22. And for today is our last day for this weekly series of God's generous provision. I would like to present our topic for today, which is how God fills those who honor Him. Makikita natin ito sa Proverbs chapter 3, verse 9 to 10 na nagsasabing, "Honor the Lord with your wealth, with the first fruits of all your crops. Then your barns will be filled to overflowing, and your vats will brim over with new wine." Sa Tagalog, parangalan mo ang Panginoon mula sa iyong kayamanan at ng mga unang bunga ng lahat mong ani. Sa gayoy mapupuno ng sagana ang iyong imbakan at aapawan ng bagong alak ang iyong mga sisidlan. Lagi po nating tatandaan na God is the owner of our lives and possessions. Panginoon po ang may-ari ng lahat, pati na rin ang ating buhay. Lahat ng ating ari-arian, lahat ng mga bagay na ating pinoposes, kumbaga. Actually, lahat ng bagay na ating nararamdaman, nakikita, naiisip sa Panginoon. Therefore, God deserves the first part of our wealth. Pag may-ari niya yan, bakit mo yun ipagkakaila sa Kanya? Napunta yan sa'yo dahil sa Kanya, dahil biniyayaan Kanya ng ganyang wealth. So give the first part of your wealth to Him, to show sincerity, to show loyalty, to show discipline, to show gratitude. Because God fills us with overflowing blessings. No? Therefore, we should honor the Lord with our wealth. Dapat, yung mga biyayang ating tinatanggap ay ating ginagamit sa ikalulugod ng Panginoon. Let's empty ourselves of love of possessions. Huwag tayong masyadong maghawak sa mga materialistic na bagay, sa mga bagay na magtatapos, sa mga bagay na may katapusan. And let God fill us according to His generosity. Panginoon na po ang bahala sa atin kung anong ibibigay at babahagi niya sa atin. Tayo, bilang Kanyang mga tagapagpaniwala, ay nararapat na maging thankful sa lahat ng Kanyang mga biyayang binibigay. Yun lamang po ang aking daily devotion. Maraming salamat sa pakikinig. Pagpalain po tayong lahat, and let us all give glory to God.